Hi everyone! I'm Genelyn Sandaga at ang gagawin natin ngayon ay re-reviewin natin itong Crayola Colored Pencils 24 colors. And also may malapit ang National Bookstore sa amin and tumingin-tingin ako doon ng mga pwedeng reviewin at yung mga karaniwan na nababasa ko sa comment section na mga product na gusto nyong reviewin natin. Iisa na lang to. And dapat nga hindi ko siya bibilin kasi medyo sira-sira na yung box niya. Pero okay na to. And dapat yung 36 color, ang dami kong dapat. Dapat 36 colors yung bibilin ko. Kita ko yung mga colors niya dito. Nanditong peach, light brown, brown, may mga red. Okay na sa akin. May andito na mga essentials for skin tone na usually kong ginagawa. And also, lagi ko naman sinasuggest sa inyo na bago kayo bumili ng napakaraming set na mga 48 colors, subukan nyo muna yung mga small set nila para makita nyo yung quality para hindi rin sayang sa pera, diba? Before anything else, thank you so much It's Nogebel Arts for this wonderful artwork. Ito ang 24 Crayola Colored Pencils na nabili ko sa National Bookstore ng 329.75 pesos. Ang mga claims ay bright bold colors, preferred by teachers, long-lasting, pre-sharpened, premium quality, and non-toxic. This is made from Vietnam. Yung packaging ay katulad dun sa crayon set nila. Sa likod nakalagay yung swatches at name ng 24 colored pencils. Pagbukas ko, yan na. For sure nabuksan na to at yung iba putol. But I will not judge this pencil based on the appearance given na sira na nga yung box. Kaya magiging considerate tayo. Round yung body at makapal naman yung core. Nakalagay sa body yung brand na Crayola at yung color name at bute kumpleto sila. Unahin nating itry yung white sa gray paper para mas makita natin yung true value. Before, akala ko walang silbi yung white pero ngayon isa ito sa mga pangalawang nauubos kasi super helpful sa pang-blend. Yellow, vibrant yung color. Golden yellow, vibrant din. Yellow, orange, vibrant. Orange, pagdating sa orange nagiging less na yung vibrancy, still okay pa rin naman. Red-orange, hindi na siya ganun ka-vibrant. Red, hindi rin ganun ka-vibrant at hindi rin intense yung color. Peach, light lang yung pagka-color niya. Pink, akala ko bright pink katulad dun sa color ng body pero hindi. Magenta, ito naman ay lighter compare sa color ng body niya. Sky blue, vibrant. Light blue, hindi ganun ka-intense yung color at disclaimer lang yung pag-judge ko sa mga color ay based on my preference and knowledge so take it with a grain of salt. Blue, pagdating sa mga dark color medyo hindi na ganun ka-pigmented o intense yung mga color. Violet, medyo na-confuse ako sa pagka-violet na to, parang hindi color violet, I don't know. Akala ko ultramarine blue kaya nilagay ko dito. Yellow-green, bet ko yung pagka-green na to. Jade green, parang siyang olive green for me. Green. Also, hindi ito artist grade sa price pa lang, 'di ba? Ang market nito ay for kids, kaya siguro nakalagay sa packaging na preferred by teachers. Aqua green, vibrant at bet ko din yung color ang cool sa mata. Tan, lighter yung color compare sa body at parang may pagka-yellow ochre. Light brown, okay naman yung color, bet ko sa mga mid-tone. Brown, hindi masyadong intense yung color. Mahogany, ito naman ay close yung color sa body sa actual color. Gray, I like na may gray sa set kasi yung 36 colors na Prisma, walang gray doon. Black, okay naman yung color niya, may pagka-intense din. Yan yung swatches ng 24 Crayola Colored Pencils. Some colors are vibrant at meron ding hindi ganun ka-intense. Pero for me, pwede na. Supportahan mo tong channel by liking this video at kung bago ka pa lang, subscribe and tap the bell to get notified para hindi mo ma-miss ang mga bagong upload. At follow nyo ako sa Instagram at Twitter at like nyo yung Facebook page ko, Genelyn Sandaga, lahat yung nakalink down below para stay connected tayo at share mo rin tong video sa mga friends mong makaka-relate. Portrait ni Kathryn Bernardo ang gagawin natin ngayon at super gusto ko yung reference picture kasi ang colorful at magagamit natin halos lahat ng color. And honestly, hindi ako mahilig sa color pencil kasi hindi ko bet kapag pumapatong yung kamay ko sa papel kasi nga pasmado ko, 'di ba? Kaya as much as possible, hindi ako gumagamit ng mga dry medium. Yung charcoal pwede pa kasi dry brush technique naman yung ginagawa natin. Pero kapag need ko talaga like sa sketching, sa gabi ko ginagawa para tuyo
tuyo yung kamay ko. At pinapatungan ko din ng paper, tissue, para hindi ko mabasa accidentally. I suggest din na gumamit kayo ng tracing paper, pamatong, para kahit nagsishading o nagko-color kayo, nakikita nyo pa rin yung ginagawa nyo. Inuna ko din yung left side ng face kasi right-handed ako para hindi ko mas-smudge yung color. At part by part ko ginagawa. Eye muna yung inuna ko kasi usually ito yung intense yung color, like black yung pupil, eyelashes, at saturated din yung skin around the eyes. Para ito yung magiging base ko sa pag-judge ng color value. Kasi minsan kapag nagsimula tayo sa skin, tapos sinunod natin yung eyes o hair, parang nagiging lighter yung color ng skin, ang pale tignan. Kasi napapalibutan na ng darker color. White paper kasi yung ginagamit natin kaya nagiging darker yung color value kumpara sa true value nito. And to tell you honestly, medyo matagal yung process ko sa first part kasi hindi ko muna sinubukan sa scratch paper o hindi muna ako nag-practice kung paano ko gagawin yung pag-blend gamit itong Crayola brand na color pencil. Pero yung natapos ko na yung left part, medyo bumilis na yung process ko sa right part ng face. Medyo lang Ang thoughts ko sa Crayola Colored Pencil ay medyo smooth naman kapag pinapangkulay sa paper, pero hindi ganun ka-creamy, sakto lang. Durable yung core, hindi rin madaling maputol, natatasahan ng matulis at kayang i-hold yung ganung form. Pero syempre huwag naman yung super tulis tapos ang bigat ng kamay mo, for sure mapuputol talaga yan. Regarding sa color, hindi ganun ka-intense, pero for me pwede na. Not bad given yung price ay affordable. At nakalagay din sa packaging na Crayola is dedicated to ensuring kids use every bit of their creative potential. That's why our colored pencils are long-lasting and come in a variety of brilliant colors. Crayola Colored Pencils unleash the power of kids' imaginations. So, this is not an artist-grade color pencil. Sa range naman ng color, dito sa 24 set, okay yung mga colors na kasama. May primaries, secondary, neutral, at earthy colors. Hindi rin komplikado yung mga color names, mga common lang, like yung white, yellow, blue, violet, brown, red, mga ganyan, kasi nga yung market itong product ay for kids, diba? Regarding sa blendability, nagbe-blend naman pero it takes patience para maging smooth yung blending. Yung technique ko ng pag-blend ay, for example, peach yung pang base ko at super light lang yung pressure sa first layer. Tapos lalagyan ko ng yellow-orange at light pa din yung pressure. At pagdating dun sa around the face, yung darker value, gumagamit ako ng light brown pero light pa rin yung pressure. Tapos gagamitin ko ulit yung peach at yung yellow-orange, patong-patong yun. At ibe-burnish ko gamit ang white color o yung peach. Yung burnishing technique ay ginagawa para i-blend yung mga colors gamit ang color pencil. Fina-flatten yung tooth ng paper, kaya kapag na-burnish mo na, onti o hindi mo na malalagyan ng another layer kasi nga wala nang ang tooth yung paper para makakain pa ng another product. Kumbaga, parang busog na yung paper. Kadalasan white yung pang burnish ko at napansin ko na hindi ganun ka-smooth yung result kasi hindi ganun ka-creamy yung Crayola white color pencil. Pero hindi naman totally bad, workable naman. Sa layering naman, yun nga, pwede magpatong-patong ng color basta huwag mo lang didiinan para hindi ma-burnish yung paper. Glossy finish itong Crayola Colored Pencil kaya mapapansin nyo na habang nakukulayan natin yung drawing, nagre-reflect yung light. Pero kapag pa-side mong titignan, okay naman yung color. Comment down below kung anong product ang gusto nyong reviewin natin sa susunod. Pero I honestly prefer yung mga affordable at yung available dito sa Philippines, diba? Gusto ko yung trivia about dun sa drawing natin kasi may mga reason kayo kung bakit kayo nag-click sa video na to. Maybe sa Crayola Colored Pencil or kasi nakita nyo yung drawing ay si Kathryn. So yun, kaya naglalagay ako ng topic about sa subject. It's fun and why not, diba? Ang tunay niyang pangalan ay Kathryn Manuel Bernardo na ipinanganak sa Cabanatuan City, Nueva Ecija noong March 26, 1996. 23 years old na siya ngayon. A Filipino actress, model, and recording artist. Nagsimula ang acting career niya noong 2003. Naging part siya ng Going Bulilit. Ang breakthrough role niya ay yung gumanap siya bilang Mara sa 1992 remake television drama Mara Clara. At nagtuloy-tuloy na yung pagbibida niya sa iba't ibang teleserye at ganun din sa pelikula. Noong 2014, nagkaroon siya ng album with title Kathryn at Platinum Certified.
Back to the review, pagkatapos ng drawing na ito, naging 3/4 na lang yung white at brown kasi yun yung lagi kong ginagamit sa portrait na ito. Katulad din ng problema ko sa Faber-Castell Classic, walang per piece na binibenta. Kaya bumibili pa ako ng another set noon, yung 12 colors para lang sa white, black, at brown. Sa mga claims naman na bright bold colors, I think medyo lang. Long lasting, I can't say pa ngayon, but maybe I will update yung description box if ever mag-fade over time. Pre-sharpened, yes. Premium quality, sakto lang. Ang ayaw ko dito ay hindi ganun ka-intense yung color at glossy yung finish. Ang mga gusto ko naman dito ay durable o hindi madaling maputol yung core. Okay yung colors na kasama sa set at yung vibrancy, pwede na. Sa blendability, not great kasi hindi ganun ka-creamy pero hindi rin masama. Affordable din yung price na 329.75 pesos. Okay na okay yung quality for its price. My final thoughts, for me, I will recommend this Crayola Colored Pencils sa mga beginner. At kung may naiisip ka ng mga products na gusto mong reviewin natin dito sa channel, i-comment mo lang yan. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye! And share this video.